Yan. Tapos ko na rin balutan ng aking mahiwagang maliit ako. Ngayon na. Bigat. Yan. Okay. Yeah. Bigat. Yan na. Ready for flight na. Yan. Okay. Mamaya pakita ko sa inyo kung mamaya yan, uuwi na tayo ng Pinas. May kita na natin si Wim. Okay, yan. Sige, mamaya na uli at mag-prepare pa ako mga ka-Wim. Sige, mamaya na uli. Okay, okay. Mamaya video natin, ha. Okay, ingat ako pala. Sige, mamaya na uli. Yan na. Pila na sa departure. Sila pa lang dito na sa loob ng airport. Hintay na lang na flight. Hintay na lang. Hintay na flight. Kaya mamaya hindi ulit tayo. Doon na. Konti na lang. Uwian na. Sige, mamaya na lang ulit. Maya pagsakay. Ito na naman tayo gagawa ng video. Ayan na ulit. Ayan na. Ha? Ayan na po. Nasakay na. Pumunta na aeroplano. Nasaan si kuya? Ayan na. Ha? Sinalitan yung seat number ko. Bakit? Meron na daw nakaupo doon. Yung tinagsabi ng tangan. Ding. Lumapit ako. Matay ko ka, ako 46 ka ng tayo. Sa letter. Ding. Boarding please, just show me your boarding. Ayan na. Ilang oras na ba? 7:56 PM na mga kabrin. Ayan o, yan na sa labas ng aeroplano. Nakita nyo? Ganda. Attention ground staff, door will be closed shortly. All passengers Hindi na must tayo take their banda assigned sa seats now and seat belts if you're fastened. Please ensure that your cell phones are in flight mode. okay, flight mode daw po muna natin ang ating cellphone. Baka tayo mapagalitan. Yan. Flight mode na sir. Yan. Tour jet. Dami tao. Dami sarado na. Paano magagawa? Mamaya na ulit. Mamaya na ulit. Tayo.
Cabin crew, prepare for takeoff. Thank you. Crew takeoff station.
On the beat, panty droppers, Hey, miss na kita, baby, hindi ko na kaya. Sobrang saya ko na, muli tayong magsasama. Pangako na, di ka na maghihintay. At hindi ka na malulungkot, malapit ako, baby, pauwi na ako. Ako'y pauwi na, baby, pauwi na ako. Miss na kita, baby, pauwi na ako. Ako'y uuwi na. Hey, hindi ka na malulungkot, malapit na ako, baby, pauwi na ako. Makita sa mga mata mo na nalulungkot ka, kaya gumawa na ako ng paraan upang mabawi ang kalungkutan. Kesa naman lagi ka nagkakaganyan, ayoko naman na ikaw ay masaktan. Ramdam ko ang pakiramdam na nakikirapan, kaya naman ayoko lang iparamdam sa iyo. Malapit na ako, konting oras na lang ay magsasama na tayo. Malapit na ako, yan sa tabi mo, konting tiis na lang, mahal mo, wala na ang iyong lungkot. Sobrang saya na makakasama ka na muli sa tagal nating hindi nagkita. Hindi na ako aalis sa tabi mo, pangako di ka na mag-iisa pa. Hey, miss na kita, baby, hindi ko na kaya. Sobrang saya ko na, muli tayong magsasama. Pangako na, di ka na maghihintay. At hindi ka na malulungkot, malapit ako, baby, pauwi na ako. Ako'y pauwi na, baby, pauwi na ako. Miss na kita, baby, pauwi na ako. Ako'y uuwi na. Hey, hindi ka na malulungkot, malapit na ako, baby, pauwi na ako. Pauwi na ako, pwede ba wag ka na sa'kin magtampo? Daladala ko na ang kailangan mo. Miss na kita, ano ba kasalanan ko? Gusto na kita makita, huwag ka na sa'kin magalit, kasi baka lalo kang pumangit. Pero kahit na magalit sa'yo pa rin ako uuwi, hindi nila ako maaakit. Bakit pa palagi kang masungit sa'kin? Baka pwede bang ayusin natin? Baka pagkatalo natin minsan ay hindi nakakasawang unawain. Mahal kita, alam mo yan, di na ako maghahanapan ng iba. Basta ito ang laging tandaan, ang pag-ibig ko ay para sa iyo lang. Pero bago ang lahat ako ay pauwi na. Sandali lang, huwag mo na ako pagalitan. Dami ko namin sa'yo mga kulitan natin dalawa na minsan tayo ay nagkabigunan. Mahirap pala ang malayo sa tulad ko, isa yun sa natutunan ko. Kaya mga pagkukulang ko ay tunan ko, ako na ulit ang kunan mo. Miss na kita, baby, hindi ko na kaya. Sobrang saya ko na, muli tayong magsasama. Pangako na, di ka na maghihintay. At hindi ka na malulungkot, malapit ako, baby, pauwi na ako. Ako'y pauwi na, baby, pauwi na ako. Miss na kita, baby, pauwi na ako. Ako'y uuwi na. Hey, hindi ka na malulungkot, malapit na ako, baby, pauwi na ako. Papunta na ako, pasensya ka na kung napaghintay kita. Teka lang, sorry, papunta na ako. Naiinip ka na ba? Teka lang, malapit na ako. May gusto ka bang ipasabay para mabili ko na dito, para wala na sa ating umabala, sa oras natin gumambala. Tayo lang dalawa, walang iba, maglalakbay hanggang sa tala. Ang sasakyan ng igama, pati ikaw, kasi kapag ikaw ang kapiling, alam ko na di ako maliligaw. Nasasabik na kung ikaw ay yakapin, akinin lahat ng akin. Walang segundo sasayangan, yung tipo mayat maya mo nga hanapin. Ang aking lambing, nasa iba di mo pwedeng ihambing. Di ka na muling giginawin, asahan mo yun sa akin pagdating. Miss na kita, baby, hindi ko na kaya. Sobrang saya ko na, muli tayong magsasama. Pangako na, di ka na maghihintay. At hindi ka na malulungkot, malapit ako, baby, pauwi na ako. Ako'y pauwi na, baby, pauwi na ako. Miss na kita, baby, pauwi na ako. Ako'y uuwi na. Hey, hindi ka na malulungkot, malapit na ako, baby, pauwi na ako. Medyo matagal na rin tayong hindi nagkita, kaya ngayon alam mo ba na miss na kita. At di ka na dapat pang malungkot, please ngumiti ka. Sa'yo ako ay nananabig na, baby, ako'y pauwi na. Di mo na kailangan pa uli na mahigip, madadama mo na ulit ang mga halik. Mga yakapan na mahigpit, na may kadikit, ang pag-ibig na wala na makakahigit. Talagang di ko maipaliwanag, napakasarap sa pakiramdam. Kasi di mo lang alam kung gano'ng katagalan nagabang para muli ka mahagang. Kaya naman hindi na kita bibitawan kapag nahawa ka na uli kita. Alam mo ba na miss kita, kung natiis ka peace na at least di ka inalis sa isipan, napakatamis, diba? Huwag ka mag-alala, ako malapit na, huwag ka na magalit pa. Parating ako, hayaan mo ko makabawi pa, kaya sana ay kumapit ka.